Ay, gasampay man, naita, nabalta-balta ka man, bakit? Nabalta-balta ka man niya. Diyos lang mo, tinignan mo. Ay, ako, nakangamot ka pa sigarilyo. Sigarilyo, ang different ko gawin. Naku, na uso-uso ko. Ito, ate, rason. Kat sino nga dyan ang itulod ka niya mga ron? Kodiye, kasing simple. Baka mo kung kasi sinukit dagito. Ay, hapo. Grabe na ito yung mangyari. Ni, ano nga dito? Kismak sa mat na ito? Kismak manan niya. Abay nga agbalin niya, nakagatak nila mukot. Kudak nagpudot kaya kami ni Jay o nagtiklaw. Abay nga agkaradamag kaya, apay pulis ka aya? Ay! Maawan niya, Jay, sing-sing ko na natakaw sa amin. Biro ka man. Biro ko man, Jay, sing-sing ko. Adan samot nagtakaw ngayon, awan ni Jay ko ah. Jay Club? Ay. Uy! Baka si kalakit na dyan nagtakaw! Si ka na nagtakaw niya! Si ka din! So, nag-adwad damag mo! Niya ba, agbuyata ba? Uno, agdete-text ka dito? Well, ni o kitam ni John Lloyd di di ba? Eh, kasi iso na nga nag-day off up, tapanak nga pagbabandingan tayo nga papamilya ka. Nagprepreak lang ni Ibib ni o ni kitam ka diin palagip na apang kami gayam cowboy tang damdam. Agasaman day ka, kas lang balasang ti biyag mo. Grabe ka mat tataak lang nga rumrumarya. Katuloy mo kayo man ang di last week EJBCS. Fish, di ba like itin ta di of mo kat adate ag-aware. Nakidag saganay apo. Hala, ni aguray tani, maladaw ako na ako ang hilis akla. Alawan, pa umaya ko na aguray ni, nakakalugong ako pa ang hilis aklang. Wish. Kanya may mabanggan. Ano lang siya ako ng pagkakulan? Ako, magpakada ka ba talaga ito yung bing? Butoy, sige pa na ko. Magkapay mo pakada-kada ito yung bing, santo ka rumor. Ata sige, Butoy, indakon, junior mo kay. Ihag mo matadag yung bing. Indakon na, dahil di sundok. Sensya niya mga anak.